Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Full utilization ng mga lupain sa Clark, Freeport and Special Economic Zones dapat tutukan ng national government ayon kay Mabalacat Mayor Chris Garbo. Higit 4 na piso na bawas sa presyo ng kada litro ng diesel at kerosene ipinatupad ngayong Martes. Pogo establishment sa Angeles City ipinasara. Higit 40 Chinese nationals na rescue mula sa umano'y human trafficking. PUJ na may rutang Villa, Pampang at Calabastagan maaari na muling pumasok sa Angeles City. At parenting journey ni Representative Ana York Bondok Sagum ibabahagi sa bawal ang chismis kay Sonia Soto. Kompensasyon para sa mga breastfeeding mothers planong ipanukala. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Pinahihintulutan na po ng City Government ng Angeles na makapasok sa lungsod ang mga jeep na may rutang Villa, Pampang, Telabastagan para makapagbaba ng pasahero sa tapat po ng isang supermarket sa Barangay Santo Domingo. Sa isinagawang consultative meeting ng Sangguniang Panlunsod, kasama po ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3. Sinabi ni Transportation Committee Chair Councilor Alfie Bonifacio na bibigyan ho ng entry pass ang mahigit 30 PUJ units. Matatanda nga noong nakarang linggo po ay pinagbawal na ng city government ang pagpapapasok ng mga PUJ na pumapapsada sa naturang ruta upang limitahan umano ang bilang ng mga sasakyan sa syudad. Sa darating pong October 17, nakatakda ang susunod na hearing para sa pagbababa ng pinal na resolusyon. Sinusunod po namin, nagbigay po ang Angeles City ng pangunawa at pag-indete sa mga mananakay. Kaya po namin nagpropose po kanina na pumasok muna siya na temporary sa Super 8 para po hindi po mabasa at maglakad na po ang ating mga mananakay galing pong Telabastagan. Papasok po ng Angeles. Kaya po yun yung isa sa solusyon na ginagawa naman na, pero po siyempre i-coordinate po namin ito sa Chief Executive tayo, which is Mayor Pogi Resetin, para alam niya na rin po yung dapat natin gawin, which na-coordinate na po sa ACDO at PTRO. Alam naman po natin dalawang agensyang yan nasa under Mayor's office, so I'm sure they will be reporting to the Mayor with regards to the said agreement. Kaugnay ho ng balitang iyan, nakapanayam din ng ating kasamang si Jennifer Salenga, si Attorney Teresa Magtoto, ang hearing officer po ng LTFRB Region 3. Pakinggan po natin ang kanilang naging talakayan. Opo, ito po ay good news para sa mga mananakay. Attorney, ano po ba ang naging basihan ng pansamantalang pagpayag na makapasok ang mga PUJ na may rutang Villa, Pampang, Telabastagan sa Angeles City, kahit na meron na po silang existing na ordinansa? Actually, ito pong initial talks namin with the Committee on Public Transportation po na Angeles City, dahil nga po sa nangyayari pong issue na nalilimit po yung operation po ng pampublikong sasakyan po natin po sa Angeles. Bale, I believe it is a result po nung pag-i-implement po ng ordinansa ng Angeles City. Ngayon po nakipag-coordinate po tayo kay Councilor Alfie Bonifacio para po mapag-usapan din po itong ordinansa, yung magiging effect din po nito dun sa mga routes po na na-issue po ng LTFRB, and it will be tackled po dun po sa scheduled na meeting po namin on October 17. Pero as of now, yun po muna yung naging resolution nila na i-allow po. Actually, along the route naman po nitong mga operator na to yung tatahakin po nila or itatraverse nila na ruta. Kaya inalaw na rin po sila muna pansamantala habang patuloy pa rin po ang pakikipag-coordinate namin doon po sa pag-i-implement po ng ordinansa. Pero as regards po doon sa ruta na lalabas from Angeles City palabas po ng Telabastagan, magda-draft po ng resolution po ang committee
para po mag-request po no sa tanggapan po ng LTFRB bilang it will result po sa sa out of line operation kasi po lagpas na po ito dun sa authorized na linya po nila. So ang magiging resolution po nila, magre-request po sila at i-forward po namin ito sa central office bilang sila po talaga yung po pwede pong mag-modify ng route. Wala po sa jurisdiction ng LTFRB Region 3. Opo, attorney, nabanggit niyo po yung ruta. No? Maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin, paano po ba yung proseso ng pag-aaproba ng ruta ng mga jeep? Kasi bago po itong naging pag-uusap na ito, meron pong naging statement din ng LTFRB no, na parang hindi sila nakonsulta. Gayon din po no, on the part of the LGU, yung Sangguniang Panglungsod. Paano po ba yung proseso talaga dapat pagdating po sa pagbibigay no, ng prangkisa sa ruta ng mga jeep? Ang LTFRB po kasi it was created under Executive Order 202. So isa po sa mandato po namin yung pag-regulate ng mga routes of service. So kami po ang nag-identify kung ano po mga ruta ang i-open at kung mga ilang units po ang ipag-ooperate po dyan sa ruta na yan. However, previously po no, ito po ay ginagawa by virtue of an RMC, yung route measured capacity po, na under po ng DOTR and kumbaga through LTFRB po yung pag-issue ng franchise. Ngayon, dahil po na-implement na po natin yung modernization program, ito po yung kumbaga kino-correct na po natin by virtue of route rationalization. Yung kung meron man po mga nag-overlapping routes, yan po yung mare-resolve ng ating modernization program. Kaya during dun sa implementation po ng modernization program, malaki na po ang parte ng LGU. Okay. Kaya dahil sila na po yung gagawa ng route plan. Kaya ito po, nakikipag-coordinate po kami sa mga LGU. Before we open a route, kailangan po talaga dumaan po dun sa bilang ang LGU po ang nakakaintindi or nakakaalam kung ano po yung area of jurisdiction nila, kung saan po kailangan may open na ruta at kung mayroong kailangan dagdagan na units or kailangan bawasan, sila po ang nakakaalam. Pero yung mga ruta po na existing na as of now, andyan na po yan nung panahon pa ng mga previous administration. Ganun po yung proseso, hindi po talaga parte ng pag-open ng ruta, yung consultation with the local government units. Okay, kaya ito po yung naging resulta din, nagkaroon ng problema. Kaya nasabi din ng LGU na yung pagbibigay ho ninyo ng prangkisa sa ruta ay hindi po na i-consulta sa kanila. So this is something na mariresolve dahil nga po, yan, nagkaharap-harap. Finally, para once and for all, matuldukan po. Napag-usapan po ito pong plano na ito para ma-resolve, mas maging maayos at hindi na po maulit yung mga ganitong problema. Well, not only for Angeles City, pero nabanggit nyo nga po, meron ng mas maayos na pagpapatupad when it comes to mga ruta. Malaki na rin ang magiging papel ng LGU. For Angeles City, napag-usapan, attorney? Yes, actually, meron naman pong draft na ang Angeles City ng LPTRP or yung route plan na sinasabi. And it will just undergo yung process po ng review, evaluation. Once po ma-approve po kasi ito na po yung magiging route plan for the within Angeles City. Kaya lang po may mga ruta na traversing two LGUs like halimbawa po San Fernando going to Angeles. It will be covered by the route plan na gagawin po ng provincial government. Okay. Pero base po sa naging takbo nung unang pag-uusap po, attorney, gaano po ba kalaki yung tsansa na ito pong, well, for us as of now po, limited lamang kasi, 30 jeep lamang po yung so far pinapayagan. But again, ito po ay masusundan pa at for final resolution. Sa tingin po ninyo, gaano po yung kalaki na chance na babawiin po ito? It will depend po dun sa magiging resulta po ng consultation po namin na gaganapin po on October 17 kasi doon po natin pag-uusapan yung implementation ng ordinance. So kailangan din po natin talagang tingnan yung LGU na nagpasa po ng ordinansa kung ano po yung mga reasons or yung basis po nila for enacting po yung ordinance. And I believe ito pong problem naman ito, eventually mare-resolve po, lalo na po dahil ginagawa na po yung route plan. And
isa po ito dun sa mga talagang kailangang maresolba. Yung mga ruta na kailangan i-correct or i-amenda, dun po natin mapapaloob po yun dun sa ginagawang route plan ng LGU. Mhm. Alright, before I let you go, attorney, baka meron po kayong mensahe no sa mga asosasyon ng mga PUJ drivers sa Angeles at sa ating po mga mananap. Yes, to all public utility operators po, if there's any question as to routes or kung ano man po yung mga clarification that you would like to seek from us, open po ang aming tanggapan everyday naman po para po mabigyan po ng linaw kung ano po man po yung mga katanungan po ninyo. Abangan po natin ang magiging susunod na resulta ng pagdinig. Maraming salamat po sa inyo, Attorney. Thank you. Sa iba pang balita, hinihikayat ng National Telecommunications Commission o NTC ang publiko na i-report ang mga natatanggap nilang text scams. Ang mga text scam po ay naglalaman ng mga kahina-hinalang text messages mula ho sa hindi kilalang numero na nag-aalok ng trabaho, premyo, pabuya, discounts at iba pa na mayroong web link kung saan maaring makuha ang inyong personal na impormasyon. Ayon sa NTC, kailangan lamang kuhanan ng screenshot ang natanggap na text scam na may numero ng sender at nagpadala ng mensahe kasama po ang inyong buong pangalan, address, cellphone number at larawan ng anumang government-issued ID. At ito'y ipadala via email ho sa contratextcam@ntc.gov.ph. Maaari ring magsubiti ng reklamo o report sa website po ng NTC sa kanilang NTC Text Scam Complaint page. Wala raw dapat ipangamba ang publiko dahil mananatili o anong confidential ang lahat ng personal data at pagkakakilanlan. Alinsunod na rin ho yan sa Data Privacy Act. Kapag na-report na ho sa NTC ang text scam, i-block agad ang numero at i-delete ang naturang mensahe. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, higit 4 na piso bawas sa presyo ng kada litro ng diesel at kerosene, ipinatupad ngayong Martes. Higit 400,000 pesos na halaga ng shabu na kumpiska ng mga otoridad mula sa isang high-value drug suspect sa Angeles City. Pogo establishment, ipinasara. Higit 40 Chinese nationals na rescue mula sa umano'y human trafficking. At most wanted person sa Zambales na aresto matapos magtago ng 6 na taon. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, mabuting balita naman ho para sa mga motorista. Big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ang sumalubong ho sa mga motorista ngayong araw ho ng Martes, September 20. Nagpatupad ang Pilipinas Shell, Caltex at Sea Oil ng 4 pesos and 15 centavos na bawas presyo sa kada litro ng diesel, habang 4 pesos and 45 centavos naman ang natapyas sa kada litro ng kerosene. Parehong price adjustment din ang ipinatupad ng Clean Fuel at Petrogas maliban ho sa kerosene. Naging epektibo ang naturang bawas presyo kanina pong alas 6 ng umaga para sa lahat ng kumpanya, habang madaling araw pa lamang o hating gabi pa lamang, 12:01, ay umarangkada ng rollback sa Caltex at Clean Fuel. Samantala, wala naman hong paggalaw sa presyo ng gasolina. Batay naman sa oil monitoring ng Department of Energy noong September 13, nagkaroon na umano ng net per liter increase na 16 pesos and 50 centavos sa gasolina, 34 pesos and 80 centavos naman para sa diesel at 29 pesos and 90 centavos para naman sa kerosene. Simula ho yan ng taong 2022.
Sa ibang balita, arestado po ang isang high-value individual sa anti-illegal drug operation na ikinasa ng Police Station 3, SOU3 at PNP DEG sa District 4, EPSA, Barangay Pulong Maragul, Angeles City, araw po ng Sabado, September 17. Kasabay ng pagkakahuli sa 26-year-old suspect na si Marvin J. Pineda alias JJ Manok ay nakumpiska yung 6 na piraso ng transparent plastic sachet na naglalaman ho ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng humigit kumulang 60 gramo. Ayon ho sa pulisya, nagkakahalagang kontrabando ng higit 400,000 piso. Nakuha rin po mula sa suspect ang isang maliit na weighing scale, isang keypad phone, isang pitaka, 1,000 piso na ginamit po bilang marked money. Nakaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Samantala, ipinasaraho ng DILG ang isang Philippine Offshore Gaming Operation o POGO establishment dyan rin ho sa lungsod ng Angeles, Sabado, September 17, dahil umano sa pagiging illegal nito. Higit 40 Chinese nationals din ang na-rescue ng mga otoridad mula sa umano'y human trafficking. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Since your visa is you are working visa, 如果你们有酒精的话， you cannot work here because this is illegal. 哪怕你们有酒精，也不能在这里上班。 So I will call on the immigration 他会叫移民局， to just make sure that you will be processed 所以他们会叫移民局过来看看，哎调查没有。 and you will be guided. Ito ang tiniyak ni Interior Secretary Benhur Abalos sa isang grupo ng Chinese nationals na nagtatrabaho sa isang Philippine Offshore Gaming Operations o POGO establishment dito sa Angeles City. Sabado, September 17 nang ipag-utos ng mga otoridad ang pagpapasara sa naturang establishmento na matagal na umanong illegal na nag-ooperate. Paliwanag ng kalihim, natuklasan na lamang nila ang illegal na operasyon ng POGO establishment nang respondehan ng PNP Anti-Kidnapping Group ang isang kidnap for ransom incident. Well, wala silang lisensya. Unang-una, wala silang lisensya. How could you operate nang wala kay lisensya ng ilang taon? Isipin mo yon. So doon pa lang illegal na. Pangalawa, dito nangyari at na-rescue nila General Castillat ng grupo yung kidnap victim at 43 pang iba. Yun lang nga nila 5 lang ang investigasyon. Kaya kami nandirito ngayon. Miyerkules, September 14 nang i-rescue ng mga otoridad ang Chinese national na si Wu Jia at ang 42 kasamahan nito sa Lucky South 99 building sa kahabaan ng PhilAm Friendship Highway. Batay sa investigasyon, hinihingan umano si Wu Jia ng 1,000,000 piso ng kanilang naarestong Human Resources Officer na si Chen Yi Ben, kapalit ng kanyang kalayaan. Ayon kay Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ang hepe ng Police Regional Office 3, matagal nang nakaposisyon ang ilang illegal na POGO operator sa bansa. Hindi rin daw madali ang pagtugon sa mga ito dahil karamihan ay nasa loob ng Special Economic Zone. Yung natanong mo tungkol dyan sa economic zone, nasabi rin namin kay Secretary, ang problema nga natin, kapulisan hindi basta papasok dyan. So he coordinated with the new Secretary Dina De Vera na magkaroon ng agreement na pag ganyan, bibigyan kami ng mga listahan. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng PNP Anti-Kidnapping Group na walang nangyayaring sabuatan sa mga kaso ng kidnap for ransom, lalo't dumarami ang mga kaso nito. Sa bagong liderato ng ating Chief PNP ay ng ating bagong hepe, sinisigurado may walang sabuatan at andyan po ang ating may sabuatan po mo sa kapulisan, andyan yung ating tinatawag na IMEG, yung Integrity Monitoring Group. Ang trabaho, ang IMEG po, yan po yung pulis ng mga pulis. Batay sa datos ng PNP, umaabot na sa 27 ang kaso ng kidnapping sa bansa simula January 15, 2022 hanggang sa kasalukuyan. Sa bilang na ito, 15 ang konektado sa POGO operations habang 11 naman ang maituturing na casino-related.
hindi bale, numbers lang yan. Importante sagipin natin. Huwag na tayo mag-ano kung mataas o mababa. Yung numbers namin, iba sa pinapakita. No? In fact, nagkaroon ng sinabi raw, marami daw hindi nagsusumbong. Kaya sabi namin magsumbong. Ngayon lang, galing ako sa Chinese Embassy. Kamitin ko yung charge the affairs, si Chow, si Chen naman, yung police. Magtutulungan kami. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa lalawigan naman ho ng Zambales, matapos magtagupo ng 6 na taon ay napasakamay na ng mga otoridad ang isa sa mga most wanted persons. Arestado ho sa isang joint manhunt operation ng San Felipe, MPS at Zambales 2nd PMFC sa Barangay Santo Niño, San Felipe ang suspect na si Jesus Abuyen Jr., 47 taong gulang. Residente ng naturang lugar si Abuyen at nahaharap sa kasong qualified theft. Batay na rin sa inilabas na warrant of arrest ng IBA Regional Trial Court Branch 70 noong July 2016. Posible naman hong makalayang suspect kung siya ay makapagbayad ng kakulang piyansa na nagkakahalaga ng 44,000 pesos. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagpapatuloy ng work from home arrangement ng ilang kumpanya suportado ng Department of Health. Full utilization ng mga lupain sa Clark Freeport at Special Economic Zones dapat tutukan ng national government. Ayon po yan kay Mabalacan City Mayor Chris Garbo. At Medya Specialty Clinic sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center bukas na sa publiko. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito para sa lahat ng mga empleyado at sa mga employer na rin. Suportado ho ng Department of Health o DOH ang pagpapatuloy ng work from home arrangement na ipinatutupad po ng ilang kumpanya. Ayon ho kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, marami ng pag-aaral sa iba't ibang bansa na ang nagpapakita ng benepisyo ho ng work from home. Hindi lang daw mga negosyong nakikinabang, kundi pati na rin ang mga employer, maging ang mga empleyado. Nakatulong rin naman ang work from home setup sa mental at physical health ng ilang individual na siyang nagbibigay ng karagdagang motibasyon sa kanilang trabaho. Matatandang nagsimulang ipatupad po yung work from home scheme
sa ilang kumpanya nang magkaroon po ng lockdown bunso ng COVID-19 pandemic noong unang bahagi ng taong 2020. No? So ito pong work from home will help us not just during this COVID-19 situation, but also for the other diseases as well. Because we know that more interaction, there is more transmission of diseases. So kung kaya naman pong magtrabaho sa bahay, ang atin pong mga employees at pinapayagan naman, at ito naman po ay makakapag-deliver ng the same output as what they have when they are physically present, the DOH is all for this because this will also prevent further transmission of COVID-19 and not just COVID-19 but other diseases. Sa ibang balita, sa halip na magtayo raw ng panibagong economic zone sa Central Luzon, dapat munang i-maximize ang available spaces sa loob ng Clark Freeport and Special Economic Zone. Ayon ho yan kay Mabalacat City Mayor Chris Garbo. Paliwanag ho ng alkalde, mas mapabibilis ang economic recovery ng bansa kung ang gagamitin ay ang mga existing economic zones gaya ho ng Clark. Narito pong detalye ng balitang yan. Kung may dapat tutukan ng pamahalaan sa higit na pagpapaunlad ng ekonomiya sa gitnang Luzon, tiyak isa raw dito ang full utilization ng Clark Freeport and Special Economic Zone na matatagpuan sa Pampanga at Tarlac. Ito ang inihayag ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo sa kakatapos lamang na 31st North Luzon Area Business Conference o NLABC na idinaos dito sa Clark. 92% ng Clark Freeport Zone ang sakop ng syudad ng Mabalacat, Pampanga. Ayon kay Garbo, sa halip na hintayin ang planong pagtatayo ng Bulacan Aero City Economic Zone na binito naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dapat gamitin muna ang mga available space sa loob ng Clark. Kasi naman, itong mismong Clark, merong catchment yan eh. Ito nga, yung Northern Luzon. No? Kasi marami pang dadaanan yan eh. Whether you like it or not, pag nabuksan yun, dadaan pa rin sila dito eh. Number one, gagawin mo pa yan. How long will it take for that Bulacan Airport na matatayo yan? It will take 10 to 15 years pa yan for completion and development. Hindi raw tutul si Garbo sa planong pagtatayo ng paliparan sa Bulacan. Ngunit kung mabilis na economic recovery anya ang punteriya ng national government, dapat daw unahin ang full utilization ng Clark. We're talking here of more than 15,000 hectares pa eh. Ang mga nandito sa loob eh. Kasi right now, including yung ano ngayon, kung saan nakatayo ngayon ng Air Force, yung mga Philippine Air Force, they will be going na next year. Mag-uumpisa na sila maglipat sa New Clark City eh. At yung another 80 hectares na yan, intended naman yan sa mga locators natin. Ayon kay Eric Jimenez, tagapagsalita ng Clark Development Corporation, aabot sa mahigit 100 hektarya pa ang available space sa loob ng Clark Freeport para sa mga investment, habang nasa higit 10,000 hektarya ang bakanteng lupain sa Clark Special Economic Zone. Matatandang nauna ng sinabi ng National Economic Development Authority o NEDA Region 3 na prioridad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-maximize sa mga existing economic zone sa bansa gaya ng Clark. Paolo G. Santos, CLTV News. Samantala, formal na hong binuksan sa publiko nitong Lunes, September 19, ang PEDIA Specialty Clinic ng Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ayon ho sa pamunuan ng naturang paggamutan, maituturing itong one-stop shop at child-friendly facility para sa mga kabataang pasyente na nangangailangan ho ng medical care mula sa mga espesyalistang doktor. May karagdagang detalye ho ng balitang yan, si Liana Canilao. Sa unang tingin, hindi mo aakalain na ikaw ay nasa isang pagamutan dahil sa makukulay na palamuti at disenyo. Parang playground lang. Yan ang bagong bukas na PEDIA Specialty Clinic sa loob ng Mother Teresa of Calcutta Medical Center o MTCMC sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Formal itong pinasinayaan ngayong Lunes, September 19.
Paliwanag ni Dr. Noel Cortez, ang presidente ng MTCMC, ang child-friendly concept ng naturang pasilidad ay paraan umano upang maialis sa mga batang pasyente ang takot magpatingin sa mga doktor at sumailalim sa mga medical procedure. From a facilities perspective, napakagaan tignan. Kung makikita nyo, para siyang playground. No? It's something that is attractive to children. No? And something that is not harsh, and we're trying to take out that connotation and association with needles, no, and with pain. Pero higit pa sa child-friendly design, malaki raw ang ambag ng bagong bukas na pasilidad hindi lamang para sa mga Kapampangan, kundi maging para sa mga ibang taga-probinsya ng Central Luzon dahil sa accessible special healthcare na handog nito. This is one of its kind, at least in this community. And this is still about being aligned to what we've always been saying about being able to touch lives, no, with expert care. Bukas mula Lunes hanggang Sabado ang Pediatric Specialty Clinic ng MTCMC at mayroon itong mga espesyalistang doktor sa iba't ibang sangay ng medical field gaya ng Pedia Gastroenterology, Pedia Pulmonology, Neonatology, Pedia Neurology, Pedia Infectious Disease at Hematology o Oncology. Ayon kay Dr. Annalyn Serrano, Director in Charge ng Pedia Specialty Clinic sa MTCMC, mahalaga ang pagkakaroon ng koordinasyon ng mga general pediatricians at specialty doctors upang higit na matugunan ang medical needs ng mga kabataan ngayon. Marami kasi ngayon yung mga sakit sa bagat sa puso nagsipaglabasan. So, kuminsan aside from yung mga general pediatricians, nire-refer nila sa mas eksperto na kung saan mas pinag-aralan yung mga bagay na yon, yung mga pulmonya, asthma, yung mga sakit sa puso, may mga iba ngayon, sakit sa bato, ang dami, magugulat ka sa dami ng mga pasyente na nangangailangan ng mga ganong special field ng mga doktor. Bilang isang child-friendly hospital, makikita na rin sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center ang isang pedio wing para sa mga inpatient o mga kabataang kailangan ma-admit sa kanilang pagamutan. Kasabay ng pagbubukas nito, pag na-admit naman ang pasyente, we are formally launching the pedio wing, na kung saan pati yung kwarto ng bata, pag na-admit, is parang pambata din yung team, may staff toy doon na ibibigay, kumbaga children-friendly, kasi may sakit na nga yung bata, so why give the added stress na nasa hospital siya? So yun ang purpose po natin dito. Liana Canilao, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, parenting journey ni Representative Ana York Bondoc Sagug, ibabahagi sa Bawalang Chismis kay Sonia Soto. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ibinahagi po ni 4th District Representative Anayork Bondoc Sagum ng Pampanga ang kanyang parenting journey sa programang Bawal ang Chismis kay Sonia Soto. Ayon sa kanya, sa loob ng 9 na taon na wala siya sa politika ay nag-focus muna siya sa pagiging ina. Plan din ng kongresista na magpasa ng isang batas para magbigay ng kompensasyon sa mga nanay na nagpapasuso. Narito pang detalye ng balitang yan. Sa loob ng halos 9 na taon ay walang eksena sa politika si 4th District Representative Anayork Bondoc Sagum. Nito lamang 2022 national and local elections, siya ay muling naging aktibo. Sa kanyang panayam sa Bawal ang Chismis kay Sonia Soto, sinabi niya na sa panahong wala siya sa politika ay nag-focus siya sa pagiging nanay sa nag-iisa nilang anak ni San Luis Mayor Jay Sagum. Matagal daw nilang hinintay na magkaroon ng baby at dumaan sa ilang serye ng in vitro fertilization. Sabi ng husband ko, maybe this is the perfect timing in our life. So we've been trying for a long time na po. More than 9 years na. Sabi niya, baka naman this is the timing na patapos ka na rin sa Congress and you might want to spend some time with our baby. Kasi biro mo, 9 years mong hinanap and then andun na, tapos you will not spend time with this precious child. So, tama naman din ho, diba? Bilang isang breastfeeding advocate at author ng batas na nagpo-promote sa pagpapasuso, 4 na taon daw niyang binreastfeed ang kanyang anak na si Benji. So, I spent a lot of time. I breastfed my baby until the age of 4. He was 4 years old when he stopped breastfeeding po. I spent a lot of time at home. Plano umano ni Representative Bondoc Sagum na magpasa ng batas para mabigyan ng kompensasyon ng mga nanay na nagpapasuso na kinakailangang huminto muna sa trabaho. Yes, Ma'am Sonia, you know what now? Parang I realized na, being a mom is a job in itself. And ako po, I am supportive of that. We should pay stay-at-home mothers. I actually am going to file we should pay breastfeeding mothers who had to stop po. Binuksan din umano nilang mag-asawa ang kamalayan ng kanilang nag-iisang anak sa buhay probinsya at buhay sa bukid. Yung asawa ko po, lumaki talaga yan sa bukid. Yung makita ko niya yung anak niyang nagtatampisaw po doon. It was really very valuable. So we hope that Benji learned to love the land. Kasi ngayon po, napakabilis lang pong itinda po sa mga developers ang lupa. Tunghaya ng buong panayam kay Congresswoman Anayork Bondoc Sagum at ang kanyang mga pananaw sa iba't ibang usaping panlipunan sa Bawal ang Chismis kay Sonia Soto sa Miyerkules, September 21, alas 7 ng gabi. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon po nakaka-apekto ngayon, especially dito sa Central Luzon at Southern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bataan at Zambales, magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng Southwest monsoon o habagat. Samantala po, nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin, especially po sa bandang hapon o gabi, at posible rin po magkaroon o makaranas ng mga pulo-pulo mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. Wala naman po tayong binabantayang anumang sama ng panahon na papasok o sa loob ng PAR, at ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang mga lugar. Kaya pinag-iingat pa rin po natin ang lahat. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ho kayong mag-follow dito sa aming mga social media pages. Ito sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Meron din po tayong Instagram at CLTV36 Official. At kung nais mo ninyong balikan yung mga programa naman ng CLTV, pwede ko kayong bumisita sa ating YouTube channel, CLTV36 Official, o di kaya naman sa ating website, www.cltv36.tv.
Nasaan ka man sa bansa, karehiyon, kabalin, mapapanood mo na yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon, ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.